Gurutano, apakah kekayaan kanu, apakah kekayaan kanu yang membuat mereka pemberi asyur. Apakah tindak? Apakah tindag? Tindag. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wassallallahu wasallam wa baraka ala abdihi wa rasulih Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man istana bi sunnatihi ila yaumil qiyamah. Allahumma arzuqna al-ikhlas fil amal wa sidqa fil qawl wa taqabbal minna واغفر لنا وارحمنا انك انت الغفور الرحيم وارزقنا الاخلاص في العمل وصدق في القول برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم انا نعوذ بك من الرياء والسمعه والكبر والعجب بالناس وحب الظهور وعقد الرئاسه برحمتك يا ارحم الراحمين. Kita bersyukur Allah Subhanahu wa taala. Seperti model terus lagi tidak ia gerbang. Nah itu memberikan timonnya kepada surga yang Amin, amin. Allah Subhanahu wa taala. Kita bersyukur Allah Subhanahu wa taala. Ayat sabab dari menteri saya na panuwatan sa Allah Subhanahu wa taala doon mapakilay doon mapakilay dapat panuwatan sa Allah Subhanahu wa taala. Ayat kan bertiman sabihan ka iya oras makabalakan sa Allah Subhanahu wa taala. Naso pagbububu Mubarak ya, sipo mga pusutan. Ay tanong ni Tira Iman to naging kay para dia sipo Allah Subhanahu wa taala. Agi so para dia ang kasipo Allah, naging diri connection pa sipo Allah. Ato na yung itungin akapakalugoy. Uli nakapakalugoy lang ito para dia sa sipo Allah. Pagbuhan mo na yung ito, namatalalang kasipo para dia kasipo Allah Subhanahu wa taala. Pero kapakakunan lang kano. Ano na kayo kapakakunan para sa mga pusukan? Wala ko sipo sa kanuron ang mga vlog sa amin. Sinyayin daw sa akin kaya sila na Manila. O sa kaniron sa iba, nakatapangan sa parati amin, nakaskatapangan sa parati iyo. Kasi ito din na pinudugtag sa mga masjid, wala sa mga seminar, munulong sa mga ulama, mga madrasa, ginawa na yan. Na umaluro ka ng kapunan sa parati, kung sila kang sa Manila. Ako pa kay at na magpapakang saya, at nagubali na yun, di ko sa lima abel. Di po lima waktu. So, wala yung nanay, sumasikumasik na pangay isa na oras. Ano ba yun? Nakainan na imang berdingan. Agil ka iya, itukin. Akala tapos ka, hindi na kapamagulog mo, parang iyak ka. Agad ka namang dalider. Agil ka iya, parang iyak ka, na pularan saan, so pularan din so, at lupa. So mga benefit ka, so magbibigyan ka no. Ako suki ko kita ka bilang Panginoon kasi mo mga tao. Sana ka ulit, sana ka. Naupuso tao na mabigay-katero, mabigay-gadabak, mabigay-gulpoy, mabigay-paparakayan, mabigay-antak sipo pagalinyan, ay manaw ko na sinayin na mapaparasya sipo apa. Ang tunay para tiyo tawa sa pagsaura, kaya niya nga ito sila na mapapunang dito. Isikyan sa salakaw dito. Nanakaw, sinangan yan na lalapuan sa ipod. Hindi na ni Maury. Sinangan yan, ako makapunong siya sa kita. Ang tatangan yan sa ipod. Ano na kaya sa'yo? Kadaglag na nan. Alhamdulillah. Ata, yakap sila rin na yan. Sisigaman yan na nalakaw sa pamibigyan yan ito. Nakakatagal kaya. Mas kumapag sa video eh. Nakatawan din nakatawan na taa.
May duwin ka. Kaya maroon na niya na makarusog daw yung duwin. Ang kinanakan niya, subhanallah, siyempre Allah. Nasutaw mo walang mapaparap yan si Allah, nagiging puro-puro. Saging kay dunia, yaman na sa ano nga na? Oh, nakalitin nga mga ito. Dako na tao na para niya, namakad pa na sa dunia, yaman na ano nga na? Oh, kaya kami matugulinan na ang tunay mo ito eh. Kapag o para tingnan si Allah subhanahu wa ta'ala, ang tanong maaring mabu sa mga sababiyan. Pagkita nga tabangatan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Pada mga nero, inutan ibatingan na aging kay kapakabaguro para kaya. Bayan ito turutut na saktan na mga luloy kanuhi para kaya naging ni Mantuit batingan na. Pada mga nero, agi suka pakabagura si Kuparatia, si Ku Allah, si Ku mga pusukano, at kapakabaguro. O connection na si Allah subhanahu wa ta'ala na niya sa Quran. Ako si hadith Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada maganeron, ito Allah, ya ayyuhalladhina aminu billahi wa rasulihi al-ayah. Biar tayo Allah, so mga tao na manatiran. Na kritikin, guys, kano may marataya, na parang niya kano. Naman ito, kaya naman sila na sila, mamaparatiya sila. Na kritik si Kupiran Allah, na parang niya kano. Maana ko na itutulog ko, kapakabulan si ko, para tiyak na ba ito Allah, ya ayyuhalladhina kafaru aminu. Guys, kano niya makakapir na para tiyak kano di. Guys, kano niya maratiya na para tiyak kano. Kasi masiki sa ayat, Nabi Turu Allah, ya ayyuhan nabi istaqillah. Guys, Nabi, nakalakan kaso Allah. Baik itu turun na suka dinadaan. Anak yan, abay ka turun salama, ana athakum lillah. Turun Nabi salam na sa akin pinakapalakan ni kada. Kaya ito sumpo Allah sa kalam, maana umani ka banso, kalam ka. Nasakta ng mga maranaw, namarugin niya ito. Natirwa kasi upagalita, kalau kan yang Allah, kalian turun niya, makubulan bisa. Tadi ibu di mana bayar? Nah, itu kan saya. Allahu Akbar. Ibu kaya satu tendensi bukan para kaya nakaroko. Ada kan dia naik bisa nakakagala. Yang ada dalam hidup kepada itu kita korikod. Korikod. Oke, kita berdoa. Aku tengok. Oh? Yang apa itu? Ya apa libo? Doon ay namumbuka, may nasubuiwan tingkot sa kaya po. Amaluman ko lang bilang so, at yan. Ito na, manisiminar, wala sa bayang, na dito na sumumar na kasi ko, at yan. Ay po kaya sa mga si Kumara kaya na katungo, kapnekan, sa pangwasa. Hindi matawa na dito ka iya, at na umukar sa kumangataw ko, at tero ka, nabisa kanina amalakay, para kaya. Natuloy niya sabi nga iya pa ni si Minar, man, iya ka na, maritis. Iya ka na, asuro yan. Ayam ketimulan, ayam ketimulan, sana ketimulan. La ilaha illallah, mata. Tinatan Allah subhanahu wa ta'ala. Yan ipata po, orang manusia kelipat. Pwede naman ako sa nula kung sa kaya palagalo pa iyo. Ang bugyan ay pinakaman, naging kaitihan ng nagawan. Kasi hindi ka sa baban sa ito kainin sa kapitol. Madal suot, akala mo naman nagkapagdir niya. Mamatay ko silang undangan. Hindi silang nakatinala, kasi silang sa Manila. Ino ko mabalayaran so ilitarira first punta ka in Mindanao. Napalukuruan niya ito sa Mindanao. Kaya di ba nagpunta ka sa Marawi, nato na Mindanao. Lagi ito sa ina, mashallah, tabarakallah, yung pera nakapitol. Na dari makilang ng tuwata, ito yung makatutin ko naman sa kapitol ay nakatero na nung malot pa sinilang. Ito sa ina, dapat po sa Sentiro Pilipinas. Nasa ka na diyan po katawan, aba na Facebook ka, anak Facebook ka na diyan po kayo. Kukusan na ito niya kaganda ka, iman po, nasa iman yung pili, yan na lang kala, manay masuswa. Magiging sarap ako sa Facebook.
Nandiyan nga muna po lang ang ano. Subhanallah. Kailangan So, isang mga muslima pa, susunod yung mga nasa stage. Ang tawag mo sa kanya. Kasi nagusto niya yung social media. Ada sayaw, ada orang nasa stage sa kami kau na. Sa Yusoria. Ito nga mo niyan, ang ikinagamis ka kung mainitar sa Manila. Nanti nga manaway ka ka kunay sa kapaparo. Oras, hindi ka na tilang bulan. Kanya Ang ni buhay Habu ka yang hindi na foto ya, yang mana patok sa madaling pon. maasa. Pero hindi makita na sumo ko, nalun niya kami sa Australia, niya kasi. Nakikita, nilibaragita, umasa, nasakta. Jadi jangan na makanakan na, ano kung kabayawang ka, makakanan ka na. Nandiyan mga pinagawin, nagkakaroon ng mukangakan. Kaya sa Manila, at hindi na pinipigil kaya na may kasi sa Manila, ubos. Hindi ka magagawin sa Pipil. Hindi ka kami sila mga gagawin. Hindi na mga gagawin na yan. Anak hindi ka nawin na kalaya, anak kawenta, anak madrasata, ano hindi ka tuway tao. Nabiyan ito ko sa ulit na iya pa rin yan. Na ayaw pala po na naman ang araw sa iya pangalan ko pasaya. Kasi Hadja Aisha, si kakabainan si Ang, ako si kakanaharap, wala sa kamatakan piyang, ako gusto niya kakabainan niya si Sultan sa Luzon, ako si kabugatan sa kabugatan sa Luzon, ako si Sultan sa Bola na si Kakamal Rasuman, bala sa mga sa madakala piyang, at hindi kayo natin Sultan dato imaman ba isang na Pilipinas. Ang gusto ka din doon, nagkasabapan. Sa kanyang pakadal-pakakam na sara-sara magdapan o bada-bada sa mga sa kanyang kadagadaga mapiyang. Ayaw makikilang gano'n, agamay man to na isa Abu Bakar, isa Khadijah. Kaya eniyawin si agama, si kumasaw lang isan lang, si kumpagong baganay, kaya buli ng naging na isang katawa, mama, isang katawa, bagay. Si Abu Bakar, ako gayong kaiyan, apaga rin niya mo, ako yung gaya lulupay na si Khadijah. Na benda. Ini na dito nga, so agamay man ko sa Pilipinas, ada ang katro na Abu Bakar, ako ang katro na Khadijah. Ano nito ko yung mga Khadijah man to? Kaya taman magdal. Natatawa. Para naman sinipon. Nasuwa tayo yan ng headlock. Suwa tayo yan simba yan. Natatan. Suwa tayo ng bubing ng yan. Sorry, na-send. Napindot. Bakit yung pagdaling sa'yo? Ako mga tatlo na malimut silang kalaban. Pero akin. Hindi kayo bilangan na ayaw makanahin na doon. Sa bukyan. Sa bukyan. Nasuko ko. Suko ko yung itang bukyan. Ako rin turun. Mamaparang kaya. Dito na. Kada siya bukyan si ko. Ano man yan? Nangyang kayo ito ang abay na nakatiro na kaya karabu. Abay ni Sultan ng mga maranaw na buwan na suko maulok ka. Buwan na kusina ka. Ay kira na mga pagsuko niya na. Bilo na tayo ka. Di mo ba niya na koyo. Kaya nga yung mga nabigil. Balik sa mga inaka. Bilo na. Nagiging pakalang tayo mga lima na di. Bilo na kung yan. Aki akan na so tuloy. Nakakita sila kalaban. Nakakita siya sa mikro manila. Tabuhan ko na lagi. Oo. Akaki sumaw na mga gina di man ako nagsila ka nupal. Masyala na barakallah. Manali mga taluman nila na ako. Makaroon. Karangkan. Naroon sa bulan mo na mga balat sibiyas. May kamay na doon At ini sudah pada tubul ka. Subhanallah. O ba na nila kami ng doktor? Kung may kasali ka ng doktor. Yan yung wala ng doktor. Sa kaya sakit ka, nakala doon sa kabilang. Nakala doon sa kabulo. Malaki? Sakit. Sakit. Tulutubol na malukoy sa nakawan. Nagyalan mo ka dahil ko dahil nakatanag pa nagigil. Hindi yung kusay yung mapaparo. Hindi kayo kapunin. Hindi yung kusay yung masusuwa. Tao ka as tayo na alos. Kapag yung kusay na alos. Kung yung kusay na alos, malimurot. O pagka yung mga alos, kakaroon tuwa, takalibang ako sa
Iya mau apa pun ini yang bui mau apa. Mungkin kita nggak bisa katakan ini panjang juga tangan ke. Ini aku bilang apa? Nanti boleh kasih dah. Belum. Nanti aku mau kuliah sa hari 25 mulut. Yang ada dalam jeruk, yang ada dalam humus. Saya tak. Belum. Kau sakit kalau aku ini nanti aku nak bawa benda letak sa. Motor ada na. Bisa ke rumah dia. Mama dia bisa. Oh gini? Apa pakai juga sama dengan? Tahu. Nah, kata kedua kan akhirnya nak kebebasan itu kan pancak itu kan Allah satu bagian. Amin. Jadi aku dikira apa? Ini ko yang cellphone yan yan. Mungkin nama itu dulu masih ini Turun yang pihak kili. Oi, tahu. Kasi ako kaya kasi pinang na beri. Nah, wala nang mga ina beri ganun Nomor na sina beri. Kumaka dun sa kiti, niya mumudaan siya basay. Nah, iman ko na naman sa ako pag nakadot ko na lang kita na dito masusuwa. Inusot ko din po yung ulo niyan. Nakulay na lang. Ano mo ko yan? Tidak. Aku ini makin jadi bukan nanti saya bosi kan ada teman. Oke sama dengan dia. Nah itu itu dah. Semua kan dalam kita pakai dia. Tapi kita itu Allah dia punya WA. Itu dia. Nah iya pak si bapak bapak dia si Allah. Nama siapa dia si Allah. Sangat rumah kita ini apa tempatnya dia si Allah. Boleh di corona ini kita saya ada dengan berbagai Dia itu korban, dia boleh pancina, dia boleh tangan muda, dia boleh tangan kanan. Awalnya yang mana? Apa dia kamu sama kau ini? Itu kan saya apa nuansa kasihku? Allah disampaikan sudah wal maghrib. Dalam tiaran dalam perhatian itu tadi yang disampaikan. Kita, yang kita aku ni, kita nak putus sama orang yang sudah digano. Diri itu Allah, buat apa kebaruan itu memiliki bulan. Kan rokok itu memandang, antara orang barang itu dah, itu kita, ini orang hidup. Akhirnya kita bagi satu ni, nasakan di Mapuru, lagi itu membangun sekali, boleh, semua dok itu bergerak pun, semua wajah itu nanti orang yang sekarang dok setahun ni, akhirnya sih kamu sah. Nah itu banyak kebudayaan itu nanti dia akan bentuk mungkin anak budak ini kan sudah budak mata kata kebunan nyata kita mati sudah ada waktu bisa mau beliau mau artista yang punya Gusto dito gulong nah ini saya lah beli dia punya madayam aku asal ini kita dengar mana yang lebih mudah aku mungkin jangan dengar lagi mohon maaf nah kita di sana lagi masih sama ya tak tapi itu nak cerita nanti nak cerita aku ini berada lagi mau dengar apa benar-benar biasa tapi ini kamu mana bisa yang aku sama kita nanti kita boleh kita program dia namanya sama bulan subhanallah jadi aku ni salah masih ko sama ni di depan kita kasih ni dong ko daya agit na matan dilatang Allah subhanahu wa ta'ala agit na nanya bedak tanah pusta mo niyan sino pakai bunga kumusa babae sa kopi sa pagari agit na bisa pakai babae Kaya natin sa labi na mas kumua, matulog ka arang mo, kulong ka, upro na tulog, ikaw na ba nga? mahram. Na nag-i-i-i-i-i-i-i lang naliman yan. Tinanong ka kayo eh. Huwag mo yan kung nagalaka. Inuwasan niyo sa Manila, makulong na kailo-alo. Makakasukan lang sa kaya na yung purino mo, nakuli mo niya kung nagalaka. Namusta ka sa nagilang ko lang. Allahu Akbar. Nanti yang bilang waktu ini aku buka. Satu kali kalau mata kita pun nama lagi kita. Ayat itu seperti Nah, kata
Taon-taon. Na, saya din. May mantod na. Kaya ko siya Ya tero ya din na. Kahit pinurot. Ate, ikukuha niyo na nga mabibidyo na kanya kipar. Uy, tubig at sa mga ulama, sa mga so, sa mga ulit, hindi na kailangan dahil natama na yan. Ako nga silang tumumus. Mata, nasa kita ko sa ano mata na ulamahan? Islam. Kapag kita kasaluran ng kami yung mata, malutap ko yan sa lakaw, gilid. Na makatuloy na sa teleponan, kaya ito ko sa kong gilid. Kasama nyo na bilang niya na mata, bilang ng Allah. Siya po Allah sa mga pusutan. Naging nagsupatil Allah, kaya walang inaaman mo namin. Based ka nung yung marataya, na marataya ka sumaan na pagkumanin naman yung punso, marataya ka subuhay. Abin, Ibn Abbas, radiyallahu anhu ha, ang Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, innal imana la yakhluqu fi jawfi ahadikum kama yakhluqu thawb, fas'alu Allah ta'ala an yujaddida al-imana fi قلوبكم رواه الحاكم وصححه الألباني رحمه الله. Siapa hadi akan turun Nabi sallallahu alaihi wasallam atir mata-mataan na suparataya na pagkadubol. Ako, yang kasi suparataya na bergeria saya pun aku nak pagkadubol. Nabi sallallahu alaihi wasallam kama yakhluqu thawbu lagi itu kerjamu berkana. Lagi itu berkana dikira kuman kesulun nanti nak kerja. Dan lagi dengan suatu na para kaya. Langsung berada, normal nak usah, lagi tinggal berian, marga. Lagi mampu para kaya, berhadu boy. Lalu dia berhadu berian, supaya susah. Supaya beri magisimu Allah. Lalu dia tipu Nabi Sallam, bagi dia sebesar para kaya, nak berhadu boy, dia sa maka buruk, dia bersama ka, duboy. Lalu dia tipu Sallam, nampak yang sipu Allah, akan kamu bilang itu. Para kaya. Kamu ni saya nak tunjuk kali kita mana sokan dulu ya. Para saya kita itu tu kami yang mau nak masa nak kerja suka panjang boleh sa hajud. Mana sampai sana nak kata kita ni kan. Kerja nak kami nak otak jangan dulu itu. Rapiaya. Itu kalau kita mau nana, kamu ni saya itu udah di mana? Sini lah. Ini mana tu ada kalau di mana? Sehingga yang kalau itu para kaya. Itu tu kami orang masa nanti ukir pasal manilinar. Minum-minum sama mantul, maka usahawan yang mantul na, maka itu sana. Itu tulis lagi na mata. Hari na utang yang halu beso. Para kaya. Nang igulan si mga mama. Itu tu kami orang masa ini kapag pengirot na hindi ko ba na neka sumamusa. Maski na itu mantul ay kapag ko ba na naman. Itu naman na kaya sana naman. Hari na utang yang halu bagay. Para kaya. Napansin na si Allah, apakah begitu itu? Para biasa. Ikut. Asal begitu terlibat kita suka betul, apakah betul para biaya? Kaya tidak ada belan. Itu satu sulit ni mau Allah na ayat na kado belan bertanu na sebelah sa bisa lagi mana persoalan. Ini kado semua sukuan, yang suku semua akan bisa. Eda ka di pembaca Quran, di dikir, eda kami apa pasang ilang maritis. Kata tambah. Begini. Oh, tidak mau untuk dihai cuma untuk supaya dari si pemanah. Tahun lagi boleh seluruh dunia. Ayah hadap adik hidup itu. Antai kada bukan satara. Antai kada bukan satamu. Allahu Akbar. Nah, jadi pada so sabuk itu kalau mewah sakit lagi ya. Ini akhirnya suka juga dalam siku Allah Taala. Wama khalaqul insana illa liya'budun. Ayat besar bagi Allah. Akhirnya yang siku mga tao, siku mga jin, ang tanuskannya masih apakah itu siku Allah Subhanahu wa taala. Itu pakan tanuan na. Pada taruh ni keturunan tu na, yung taruh niya sa hidupnya kamu namang tanong. Ha? Boleh taruh sa? Wala. Baka purong suwalay, baka pilas sa mga mata sa eskwelahan. Na ikadot ko, magmadrasa. Na niya kalalay ko sa eskwelahan na piya suwalay, na niya tupuro. Nakutin niya suwa kalos. Ang mga mata ka na, ito naman, kulang sila ko na. Hindi na kita. Yamang ka na, ikulalo ka naman sa langit. Tapi di ko lang ng mga abbreviation, na rin ko pati ko na, tama ko sa gagulog. Napangabot yan ka sa Quran. Yeso kalos. Ang iwala ka na, tiyaway ka langit.
Nasumaski at sila yung baka. Yan yung surut. Ya Allah. Lagi na naman ka. Lagi mo niya pag-usik pamilita. Na hindi sa rupan sa kapakanan ka nakapaka. Surut ka. Kasi na niya kapi-api asulok. Na niya kabagag sa mata. O mga niya kataluman na yung Allah nilay na siyong nilay na si Ardi. O man makakuha sa tabo ka na maluman niya ini. Sika. Nakainimang doon na luwa niya na. Lagi ko. Kapag ipatan niya, magpupan kita sa nakawan niya. Lagi na siya sa'yo pa. Hindi na titingilan. Nasuwata kayo pag lumong suwag naman ka. Nauman ni ngayon niya, naus yung pinilang mo ba, naus yung pinilang mo ba. Nagkapakay man na mapakatong na tanong sa dunia, gusto? Akhirat. Apiri kaya kung kami matuwa, mga profesional, na niya makalakag sa Quran. Ay nagtutay matuwa, nagmatagdubol bilig, gatripol. Bilig, nakalagay mo yung matapor bilig. Nasa katal mga matubul. Ay na nilalataon sa marawin. Sa katawa mo rin. Nakasaan na dito. So kapangaji sa matri na dyan. Ating magawin na ispilaan na yung gawin na madrasa. Di matago. Sakto na, pakapulutan niya. Na kung makapasad yung sa high school sa Inabiran, na may kapasad mo siya sa Anawi sa Inabiran, na may marawin na ituri. Nagsasarat na niya kalamang sa Quran. Na hindi tapos na niyang college na niyang engineer. Na kung mamumula na rin mag-engineer, na niyang tanggap sa Saudi, makabuloy din sa alam. Na kung mamumula na rin yung mangali, di magaling sa Saudi, na hanam niya ka mo sa iyo, magaling ka sa ingin. Kakarap sa nakasubi ka di kapag, engineer. Na niya din sa ingin, niya kapatid sa engineer, niya ting sa exam engineer, niya kapas. Nah, di pertemuan Saudi yang galing, yang apa saja di mata second. Habis alim engineer. Rekor beli. Lagi nama tak akan, kalau ini saya pakai ini. Kaya ada tak? Ada ka. Apa boleh dia? Kaya ada tak? Ada ka. Lupa semua datang komputer, nanti datang. Mabuti yung natay ko. Di naman halim, habis engineer. Naunin niya ba ka engineer? O mali ko na, pakambalakan mo. Pakambalakan mo. Nasi ko mga mama. Nasi ko mga butoy na mangungyang mo kita ngayon. Ang yung kapasad sa biology sa MSU, nakatawa na lagi biology ang pinakamartin na ng course sa MSU. Nalipan din. Kaya kanya di mag-biology na may sunyag, doktor. Nalipan sa inyo ko sa MSU, nalindoktor man sa iyo mga pragatan. Nami ang kadumutulong ragun, naliyo ko na. Hindi na may ako sa inyo, ang tulita ko. Natalin, hindi mo kasama, hindi ka, ade, kaya mga ibong bula, dok siya, kala ko tanong ko, tani, kaya akira, kapusal sa kaduktor, nagkaya nun, bago, nagkinatugan mo sa libo. Kaso kaya nagkataon na libo na isa kasin na 80,000. Libo puto. Nasubay din nga niya, nasa mga bamalaya, nasukin niya. Nanti ka naman, hindi na pakayog sa mga naus niya. Ay nawa, nakaginaman nakira. Nagsukin na 1.5. Okay? Kaso ngayon, nandiyo, ang mga pera naus, tagi-tagi. Namituloy na nasa ragun at nakasura sa ragun na niya kailangan sa Quran. Lubo yun, kaya naman ito. Nagkira-ilit yung mga patay sa high school na umalikan sa mga ragun yun sa lupon ragun yun. At yung pag-tilumangag sa Quran. Nangyaaliman sa kuliyan, sa wakot, nangyakapasay yun, nangyaalima. Biologist. Abigang alima. Mata. Nakita ko sa ito ka doktor yan, nasupat ko, namimulim na doktor, ako believe. Yan ako so? Double believe. Kani man sa pinong katalik, pulpi na bukol? Okay, nakadang lang tanong, double believe. Mataan, hindi tama ka alos. Sa mga mata ka, ang mga barukada. Gusto din na. Hindi tama, malakalang kung na sa haraka. Aduh, mata. Berarti negosiasi kalau saya sah, Allah Akbar, benar-benar. Sa puro, sa bebe, sa kawanan, jiwa, api man masunda kwarto. Tapi ke enam, amairan kami jadi wala tayo beliau. Nasaan ka? Naku na mama, na nagumantangin ka siya ka? Ka-video call. Ayaw mo dami tulan sa walin sa sila.
Nasa kapabitan sa dalawang may post sa social media. Nagiglan ka sana, tuwa na ka rin. Nagigiliw, di ba ka na NGC na malutos. Bro, chat, nagamo ng mama, alam mo niya ito pa-chat. Nabang-isip ito na ng nilog sila yan. Yung may layas nila. Yung may layas. Tapos si Bugyo naman sa uti ka, Logyo. Nalogi na kalingan. Logi na kasalingan. Iman ko na niya ang utang sa waso ka. Nasar ka? Kudo na yung kanya sa ikarapi na nagkilin ka. Di matay sa parapila. Di matay sa puso. Gusto mo. Sa mga batay, mato na ay nalagag-lagay na matawang i-leader. Lagi matawang matiyan. Ngayon, mawata-wata na matawang i-leader. Mang-i-leader, kanya kadagdagan pa, hindi na lang i-leader. Kaya niya naman, maingay sa cellphone, sa computer, nauwi na maguma, na ilang ako sa Quran, napamakinig sa wasyan, yes, so yan. Nakaingin lang ako, wala ako nakakalaan. Allah, ano yung magkawin ka mga loks na, ilaman ng iwatakan na, matawalan ng i-leader. Dahil ka, wata ka na, wata ko na matawag na narata. Doon mo pa din. Wala na ito na kayo sa, at hindi nilaman ng iwatakan, kamatawag ko. Ano? Aking laudyuran. Jadi semua sekarang lahon. Semua wadah, matawag ang ba? Ha? Hindi, di ba po kan? Nakaon. Ah, ini kapag kayo na ko tayo. Ay, nakagamitan na matawag ang leader. Ay, yung mga idol na mga artista. At ito mamuko. Korean. Makakita ko sa kalaka na inuwin ito ano rin nasa ng mga sahagot. I do. Ano rin nasa ng mga nabi. Hindi. Hindi ka may kamatay ka. Kaya yan mga idol ng mga tao sa kalaka. Naubigay yung ginawa, may kagawa ng mga ginawa sa mga tutayan. Kilala mo yun? Pero pag sumunod sa kalaka. Sir Gibby, mga... Nakatansuwata ka, kaya kanya investment. Niya kapia. Napakalakas kita. Yan lang ang kasi. Ay, din. Tapi, dia kan Kaya kayo sa eskwela para nag-go. Kaya kung wala ka ng sabon, ino pa naman sa inyo na iya, dunia. Ikatalo, ino tanong di man mula yan na aparat kaya, matuto na yung pakabutriyan, ang mas kamataan. Ang yun na yung matataliman ko. Ngayon nakadamdang tanong, ulitan ni kanimo Allah, nagpamigas sa mga puso ina. Naumatay. Para to kita na tubo. Para to terak na niya kita. Di pagkuman na wasiat. Wasiat ang kanabon nili. Ano ko ba magpwes ito ka na ka? Ano wala na kita. Ito matutuli ka. Nakakita na puliman mo ka. Sumusiyador ka. May kumulis ka na makatuli ka. Una naman, nakakita sa ipamusikat. Kakabayan na sa mga sudsa. Surut na ba ko niya kaya nakita. Di kaya sa ito mga Puso. Adik diri masawa siya. Sabi na naman na ito na bukan isipin na. Yung buhay ka kami sa wala. Sabi ko, diri ka puling buhay ka na. Apakah kumaman sa magsirta? Aduh, pamilya. Ay, mo, nag-ibon talaga. Kaya naman sa libuli. Kaya mo bunso. Mugod, eh? Menggeta. Pagod ko man. Kaya naman sa kasukan dalawa ng grader. Nayon, rubso. Nasuit mga surga iyan na pinabubuluhin. Naman sa. Tatawa na ka, hindi ka rin saya? So, maraming dalilan. So, kung kasabi yung siserte, matakalamay ito rin yan. Kung pangos ko, naluloy. Ano lang doon yan? Ano ko na simula na? Ano na ito na rin yung pag gusto, maraming dalilan. Pag ayaw, maraming dalilan. Subhanallah. Niya ka tulad sa mga puso, niya ka rata sa mga parangan. Ang nakataon niya, mga gariya, hindi ko tumuwi. Naman sa namin ito taon na mga gariya, ay natuloy ko pa garin yan, basta matay ako, nandiyan na yung sigaw mga dito. Naunod to, sana naunod to. Manalingin, ipila ba silang pun? Di mo katat kami nangibuto sa mga magariyan din, lukukiyan din, na ini tolak yan, la ilaha illallah. Nasulitan kami ka pangin dulu na, sikro sana kau bisa na kau, nandiyan karata-rata.
Iman na, ay naliga pa kayo dito na si Usa Lakaw, nakanggugudu dyan. O mabiyang ka kan din, mabiyang mo kaya din. Ha? O mabiyang ka na mabiyang ko ka. O diyong ka, o beli-beliin ako ka, libeliin mo ka. Marata kaya din, mas marata ko yan din. Dua kali sungay, mata ka sungay. Siyempre ta. Ha? Marinis ka, mas marinis ako. Daily patrol, modul patrol. Niya ka na yung sa yung mabasit, tayo ka magkuha, diya sa kabila. Ha? Niya ka na yung taliman to. Bagi na rin parang kaya, ayaw parang kaya sila naman marata. Nagkakabal yung bibiyay. Nakano nila sa? Galo, kaamay ka mo na mo, nas kayo makasurga, kaya ka human na mo, nas kanya marata ada. Nay man to naman na Ginawa kayo ng iso, ginawa kayo ng suba silang karatis. Ha? Ginawa kayo ng songay, mo ano mo kayo ng bibiya sa rami ang atay. Ginawa kayo ng tibo. Ginawa kayo ng tibo. Kung yan kayo sinabaw kayo ng tibo. At paano nagawa kayo ng tibo? Ito na yan. Ha? Kaya kakatala kami mga ada. Ando sukat pero sila maantasay man kataan. So init ko lang kanyan na bangabot na nga sa dulo. Ekor kami na sa maratay. Ada. Sina lagi na ni wasiat niya. Ay baka. Sabi kayo sabulan, okay, jangan sabulan ka. Allahu Akbar. Itu malakay para tiaya kaki nago ka mapay ada sira. Ito ka mapay ada kabayaw ka mapay kay ada. Na ada lagi niya mga tawa, kapag nila. Latihan, tawa pirang-karantangan niya na pintinga po. Bugil ka ba lagi? Lagi yung sudikan niya, bugil niya, bugil po ay bugil ka. Lagi niya, ito para tiya ka. Di ba bago tulad? Si kung kami parang ngayon natin sa walay sandang, ano ko na, niniba? Ano ko na sa katawang makulang, Yahud. Amara sa ko niya si Mula Bisa ng mga liwasan lang. Kamantan niya pa nung sila. Pupunta niya ako sa mga surong. Sulanan nung labi. So isa lang ke surong kay sulabi. Bisa lang. Miya kayo sa mga alaman na rin yung may na iso mga surong. At yung labi yung iyan sa mga surong. May ada. Hindi pa ang isip niya nasukot sa mga muda. Yahud. Ako mo dahil niya sakit. Ako na isiyaw lang isa na, doon nandito, alhamdulillah, niya sa akin, pakita-matay. Kung inanistay ka mara na, tabi-tabi yun, si man si walang ko sa akin, kokopan, maratay niya, may namatay. Di ba yan? Ay. Ano to? Maranang ako, luruwangan sa kato. Tama to, nakasustay na? Maranang, nakulman ka lang kami. Ha? Allah Akbar. Maka saya tahu sama pemerintah dan saya kau Google na inalang ko kayo. Ada yung kapalag na kita. Berada. Oh, ini yang dimasukkan sebenarnya na baru. Ini dulu nanti baru itu gue. Lagi kami sama gabedes tadi udah. Beda kami nak akan. Ayo kami. Kita udah sebenarnya hubungan nak kena sangat cepat. Ibu kata nak apa putai? Jangan matai sama ben, jangan apa putai. Jangan matai sama apa distrik kan sakit putai. Earphone apa? Bakal di pamunggoy. Kaya dah teka. Yes, Kaya yung mga musyifa. Bakal na nila. Dia kan yang sebenarnya itu ranau na bersama tim tayo na masa bulog ibu. Ayo ke mana kau ibu masih lah. Ada ini lagi na. Ni susu tu masih lah beli. Ya kaya ya. Mata tanong, masih tanong na mga sulutan tanong, mga baylan tanong, mga dapat ibagsak. Na inuwi, hasta tayo nasubra sa mga deswaya, yung mga kung sa bukid. Ganyan na kanakay, kainay-inayan ka, balik ka putakan. Ano mo mga nagas, pakibugyan ka rata. Di na mataw-tanong. Kaso mga loks tanong na matang mga Friday nandut ubah ko Friday. Pinitira ka. Buhay kami bunito ng mga loks tanong. Nakakakano, di, ada tangan dito karon na musaw ka. Ada dito ng mga loks, nakakabugyan ka no.
Mau ka may insulto. Kung kaya nga di ba yung insulto na nakakain? Kailangan, yan natin yung mga yoksa. Yan ang pagkakano. Nanti ka na sa father ka. Ay, masunan. Hindi din sila ako ano. Huwag. Kasi hindi ka na kayo sabi. Ito na, yan. Ano sa libro mo? Hindi niya. Nakita ko pa niya, kasi sulit na kami. Yan ang pagkagaman. Yan ay nga nalikudaw na sa mangka. Ay, hindi ka mag-isuin. Kaya kung mag-isabi, ito tadi na. Kung iya pumunta ka kuha, ay nahamdulillah, inanigagay ang mama. Nasa mga nagagay, kami na naman ko eh. Tapi yang mungkin ko na, yung punya gaya, kung na. Ba't kami mataw dito? Katulad mo, di ba di marunong? Ano na, ano ibang isa? Mga pakita sa dali, nakaganan sa dami sa dali. Ba't magigilala? Ba't magigilala? Pwede tayo niya bisiyanat ka niya. Sa akin na, ay hindi ka palang bisi, huwag ko tala. Baka kami nagigilala. Nanyo, baka kami nagigilala. Ito mga kasi natutuloy na lang ito na eh, ako kaligal sa. Hindi mo na tawag. Bakit kami yun? Papasagin na kaya sa bagalo. Nabuno ka lang ito sa naligang simbiya. Aakyat naman sa idalang kita. Kasusubot ka, nagsusubot sa ugali. Amin na kita? Subuyan. Iyak na na kay Gibro. Ha? Naging mga tagi na din, mga tagi na natin kami Gibro, pag inyang puso ay Gibro. Mataan. Benar kung may ingay ka, may ingay sila na sa sila na makalilibugan sila. Natin tayo. Nakakasaset tayo sa, pagdating tayo sa awa, Dito na siya na, kaya naman ako nasa. hindi ka magawa niyo. Hindi ang gabi, kuha ka. Gabi, awitin ka sa inyo, pero sila magpula. O kung kaya makanya sa inyong grupo, madrasa, tore, mga organisasyon, mga dato, o kung kaya matagulin niya ay umalis na nakabayin at kanyang uwi, maututan, nangyayari. Nasa mga sahaba, radiyallahu anhu, naingon sila niya kapas, nakakagugaya sa lugar. Dalaw si Omar, na yung makasulat, na pulila si Abu Bakar. Akin yung makaso, Kabayan. kabayan. Nagdalo mo si Abu Bakar, na yung unutan sa kabayan, dalaw si Omar. Nagiging mga kasina. Sasapan mo na, natang wala na, magiging siguro, mana ka mga kaso, kabayan. Nagdilikod ko. Kaya kan ano? Kaya ako kan? Ano mga mas? Ang nagagigay. Allahu Akbar. Nakatumuliya sa Tapos na lang magkakukuha na nag-iisip. Di ba na? Pero ang ilan natin yung sa loob. Ang yan ang pinakaliwaya ka din. Na paano ka na sa kong ano? Wala. Lumiyang kanso. Kaya mahina ako man siya. Yang ang sinema na ganito. Aking parasa. Tamburazina. Allahu Akbar. Nabunta ko sa mga sama kanina. So, pamamagigil namin na tarado. Tandaan. Ang inyang ano na yung pagkino sa? Eh, hindi. Ada ko rin sa inyo. Kami ko kaman. Hindi mo niya kabay. Eh, mga sa inyo, magdadaro SPG. Dapat na tiro na kailan na masara. Kenapa nggak digerak-gerakkan? Kalau dari kapal siya, kalau nggak beruang tadi itu. Pero tadi itu masuk. Pero tadi itu menghidat. Ih, sangat. Yang kalau tidak, dia suara tapi kalau begini, sudah pasangan dan dalam pasangan saya. Kalau tidak, aku kesali muda. Tadi riwayatkan. Ini di Staina, malah nangkan dia. Lima panun durasi umumnya una masa, ano ko na guntaan, ano ko na untairan, ng takapuder, na
Magdaw so ama, si kumada lagi panutudaw, magdaw so ama, natutudaw no, wataso, puda. Di ko mga tawa sa gila niya, may sarang baliw. Mata ni kulok sa dalugunin ko. Matayan. Matay kasi hindi magdil. Nas matay ni ayat mamutudaw. Namin nagigyan ng ilang ko, nabisi-bisi lang. Kaya man dia kado na so, matay ito tutudaw si kukulido na so, los. Ay, man sa hindi na ito, baliw. Naman hindi ko mga tao, makain ko sa dagdagan. Ayaw magdil na sulok siya nito, mali na ewan na, dagdagan. Natunay si Wairan, alam sila nung yan dito. Alam sila nun? Diyan, kasi nang bata. Ang pag-isip nila na baliw, hindi ko mga tao, hindi na kapagin yung mga tao. Hindi tayo suta. Pintulo nila, hindi tayo suta. Natunay si Wairan, alam sila tumipan. Alam sila tumutuloy. Ay, panasagin nila lang ito. Hindi pa mga tao. Mga bubing niya butaan. Ay, hindi ka naman. Nagka sa inyo, ha? Mga nabis. Ako mo sa ito pa siya ito. Ginagin na tulog ito. Yes, ay, tulog siya. Hindi ako yung tulog ito. Ako mo siya ito na din masakit. Tapi sudah ni. Ada lagi petugas. Ada petugas lagi tak? Tangan lagi. Di mana-mana. Saya masuk pantai. Masuk pantai. Yang lalu ni. Ako masuk saya. Yung imo siya ni. Wala pa na. Namalun niya din makaharap. Oh, narinig. Okay, nagmamakin. Ako naman naging ako din. Doon na pa. Doon pa. Doon ano ko eh. Naman gusto na, yung mga lumaki dito sa ginawa ko. Ano yung makinig ko? Hindi ako masulok, sige ba? Hindi ako masupatan dito sa pa. Nasa kaisila po. Ha? Yan yung mga daw sa magda sa kaisila po. Sinatanda din. Ay, ang bilang, sumakanang ba? Nagkaisip ako. Nagkaisip ako kasi itan. Ano ba? Yan kaya wata-wata pa na kumakalit sa tuloy. Bibigyan ako na inilagay sa mga loksiyan. Kaya sa itang nawata, nasinay na kumurok doon na tama sa kanya siya mayan. Natutuloy din. Na niya matimas na ito ang Pilipinas, na niya mati, nagtutuloy, na manya-manya. Ako na niya ako masayagad, naging ko dito pero alas na pa. Nataisip. Sabi natin kaya wata-wata na di mga di. Sabi nga dito sa Pilipino, nabi ako masaya na dapat sa napa. Magpapagpag. Pero yan, pinakapang sa tayo, sila pagudas sa napa. Mata na matangan na, matang lawi. Eh, di pa rin sa sukantusin mo parang kaya. Kami ang nakatayagan sa mga tayo. Pero hindi ang kami Di sagot sa kiyang karata, ayun. Para tayo dito mama, para tayo dito, Robert. O di na, dami-dami yan, nas ka na mga panunggulan. Mga kontralido. Ha? Yan ang dami-dami na eh. Makaumara na kasi dito eh. Pwede, si panunggulan na lang naman talang yung ulog mo na rami pa eh. Iyaw din sulihan mo yan eh. Emang gua mama nyali kami yang bukti kalau antara tak pandulah ni tak dulu ada. Orang dulu ini anak-anak. Ini kalau kata kami dah. Itu ini mah disuruh ke rumah ini. Ini apa yang ini masih nanti ada tiga. Yang apa saja? Ada ke rumah ni. Ini apa ni? Lagi studi. Wala ada ke rumah ini. Itu bagu ria. Oh, manusia ni mantap ni. Saya mandi kita. Nah, kalau yang makan pemikiran, kami akan bilang kesilan, ini kan ke? Kawan anak kamu kesilan jangan undang. Eren kami tidak semua, berdiri. Nah, kita manusia yang kamu berdagang. Belum tadi kita kalau menghubungkan yang kamu, yang kamu berusaha, pada hubungan itu, nah ini buat suami yang normal di rumah ini kita makan tiga lain guys. Siapa makan nanti sih di rumah kan? Anak-anak kasih kalau makan, anak begini, jadi kita kita itu juga. Tadi mempunyai semua tahu.
Memang itu niya karate din sa mga tao. Pagkira hindi kita waiwa, niya maganda. Di ko sa mga deshi nga, iman ko nakakata ng deshi. Hindi sa deshi. Kaya mo rin matamutan ng kaaway. Hindi ko tumati, o manisin na niya karatay. Ada. So, hindi ko inuha. Man to na dyan, hindi makasimura ka. Gunting tayo din. Hindi ko manisin na niya karatay. Tagi-tagi. Na ayaw ko mga tao. Kung hindi ayaw ko ang tao, dagyan niya kasagali, na sa mga tao, parang yan si Allah subhanahu wa ta'ala. Na so parang niya, siyempre ng mga puso. Siyempre ng mga puso. Ito ang puro ang kami aparatay. Ito ang kabulong sa hindi namin ginawa yun. Na ino yung ilahan kami yung kaya ginawa ka. O kakalimta ka, manangay parang niya, nalaman na tao na magugulat ka, manang nabakatili, parang niya. Dahil ngayon, kaso hindi ka pakinig kasi pumalagala. Now, kung gagawin ngayon, natin ito na, para tiyata. Ika patasagot, pinugay pa ng tulad. Pag iya niya kanya ng so, iman ko, ang pintigo lang na ito, naluya, para tiyaya. Gagawin daw. Akin din sumangol, nariyak ang puto-puto lang kita na. Lumingin ka sa idol, lumingin. Lumingin ang araw, nakasunod talugoy, talugoy, niyusin. Allah, baru itu ini enak belum paratnya ya. Jadi nambah. Nama di kamar tawar yang gimana? Mana nanti di dekat paratnya ya. Kamar nambah yang ada dulu Pak Man ada pun ada mungkin ayam ayam. Kita pun. Mata. Dia kalau betul lima tusuk paratnya ya. Dan dia kalau betul lima tusuk itu dah. Dan tu dia tidak akan mampu, tidak akan mampu kan? Apa dia udah bisa sana tadi dia. Di mana tu dia nas. Radhiyallahu anhu tinggi sudah disadap nabi yang amadakan. Apa kemudian? Ya bukan di balik kulubuk. Tapi pasti ada di. Dalam lima ya apa ni? Bagi ini yang amadakan. Apa yang bisa dalam siku? Allah. Nabi kalau mengaku sarah di nabi dibenar para dunia. Nanti kena ya bukan di balik kulubuk. Guys, tadi keli-keli siku mana? Bos ini soal tak. Benar siku apa ada yang kemudian. Tadinya dikeli-keli siku mana? Usutan nanti panggilkan, tapi kalau ada ini datang tapangka, so parang tiakan, tatapangka so puso akan siko atau tak? Boleh datang tapangka so puso akan siko, parang tiakan. Nah, sangkal pamintan ka, na ini dipasnya masih Allah. Maupun maka tak so puso masih ko para tiya, na lang yung roon suka sulugan, naroon man suka pakali sa alumana, pakali sa sekolah rata. Ang matatap so puso masih ko, para kiasi Allah, Abu Siku, agama ini. Di ko mga sahaba, bilang, Ya Rasulullah, di Anas, Ya Rasulullah, anan nari, wa imajin dari. Ya Rasulullah, ino kami bangni, anak kami wala sa puswani, siku agama kay pera niya isa ka. Na pera niya iso, ang tali na pagkailangan naman ang tamso, puswani, di ko na sana, naam, innal quluba bayna usbu'aini min asabi'illah. So tigyan ini, so tigyan so mga kusutano, na tigyan si kutangano, Allah. Si kutangano, Allah, yung malibo ang kaipaya siya, raw tipi rahimahullah. Nakakisual ka, nasisadangan niya sa mga kusutano, na dia nanti pilih-pilih ng Allah, si mupabayan niya. Nakakilip niyo na. Bila ama saya ini, kita man suparatiyan ka. Na bila manimasa, ang suparatiyan ka, sudah sa kanyang puji. Tapi tidak diwanas baka di sini na lepasan kalau di budaku. Ini dua orang yang ada kau. Jadi pemana masa asal kita pergi ke seminar. Apa lagi itu kamu ke seminar? Yang tidak mau yang aku besar suara naik. Apa itu? Nak ada pengetahuan. Batu pengantarnya di rokan yang akan jadi parangai. Ayo mana masa yang kadang-kadang tarai? Parangai. Kung mga mama at mana masa, maunaw na masa? Sige, at mana masa na ba? Ano? Lagi na di ba magputan mo? Pusutan. Allahu Akbar. Buktitan si ko Allah. Ano tapos kinagyan kanya pusutan? Si ko parate, si ko Allah. Taaman. Sa mga matano ha? Abatan. Dahil lugun. So mga salot ay pangabudula, parang kaya. Na hindi ang kainin si ko mga galibog ka. Sa siya si ko mga galibog ka. Na umatun ko ulit si kumagalibog ka, napakaripi ang kami na ka. Pamanapit ka si kumang tao asisiyang niyan,
Isya kedua tak kita dapat wala so parang dia kasih ko musuka. Ikan bakal ganero. Nakatan tuang ka. So kanak si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Kan tuang ka. So kanak kasih ko Allah. Katago sumarana wasin kaya naman sa akwa. Ngayon so akwa kami mo dia. Akwa. Basta naman ang yung mga sulamatan sa agama. Ayaw mo parang yan na ito sila si kuma. Dan palihan din. Panambayan. Napakali sila sa na. Betul. Semua lagi sana, boleh pesan. Kalau kamu boleh lagi tulis sekarang muslim. Ayah buka para tiara na ida sila surga. Pasti. Nama kan iyo kan, ang tama doon tahan. Ano na kaman? Ano kita? O para di ba ka na? Para di ba ka? Burga ba ka na? Ida ba ka? Kaya. So, kanak si Allah. Nakin ang mga natag. Nakin ang sila. So, kanak si Allah subhanahu wa ta'ala. Ida al-mar'u lang yalbas kiyaman minat tuqa. Takanda ba Oriyan at mga ikan na siya. Dito, mga bunga ng mga Arab, para itigil na sumanosya, na ganyan sulutan, ganyan digital na kayo. Kaya yung oban na, so, kanat na digital, iba sa takwa. Digital na kanak siko, Allah, digital na di, berikan. Na may itigil na sumanosya, na ganyan digital na kanak yan siko, Allah, nasa benar, ini pun makanya pas, bagi dia pak, apa yang pernah menganak, bangun lagi. Nanti terkadang mas pada si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Betul. Nah, tidak ada apa Allah, antara Allah. Antara itu para nasibu Allah. Itu adalah mahal bagi kita. Si beliau, si mayu, itu kita nak katakan dia bilang itu. Nyata, lagi. Ada kita di mana kita dua tahun sini bapak kan? Lagi, kami akan datang. Nah, semua memang surat lah. Surat lagi kita jarang kita kami semua malaikat dan kita langsung. Tapi kita langsung semua malaikat kita ini. Betul. Asal suci berbeda. Nah, kayak itu baru kami sedang nakutin dan kaya kan. Sudah nama panggil. Aku ini idenya banget. So, kada Jibril. Nah, kira rumah ini nang kita lupa bisa dipada Jibril. Mana si Jibril nakala na dunia. Isang mga malaikat, sukya man tulong sa lang, ang mga sulotin sa langit, nasutingin sa mga malaikat, tatawid, si Mu'arsh Allah. Dahil kung tingin ito dalakaw, si ko, pagkukulit ng kitang nila sa kila, pagkukulit na 5,000 sulang hindi dalakaw. Pagkukulit na kanila mo, huwag dalakaw na 500. Pagkukulit. Ay, kasi pada-pada kasi kulo ako mga kabara, ini. Dia kala mga kanto Allah. Net ko ng kanto Allah. Nasay sa kalangkaw. Dia rin ako. Kaya asal na kiyoranan na miyatay. Ha? Hindi yung masa. Ang miyakay kami naman, hindi yung nagulo. Ha? Ibu ka, yang butaw na may ikaw na naranap na yung hospital, kanya libi. Hindi ka kita si Momo. Yan ang isa. Di ba ito ay hindi. Naging ang niyang mga katulad mga malaikat. Nagtunod, ikailan sa Allah. Mata. Nasaktan niyo sila si Allah. Nasira marubanin. Nasira marubanin. Parang ganyan. May kinakiran sa Allah. Nasira ka marubanin. Sana iwas mo, hindi ka kailangan. Yan ang isa. Baka kaimatin. Ayaw mo inipakali ni Adam. Na isa-isa ha? Isa-isa sabi nga hindi pa na hindi ko kaya kumbagensi ko berbitas. Nagtitik yung pangalan niya sa surga. Kasi kagal dito yung pinag presumpan isa. Hindi ka pinag. Ito nangyari yun. Nanabi mo to, baka nabi. Allahu Akbar. Tandaan. Dahil ito nangyari dito lang isa. Nasa katalo mga di. Pwede susum siya nasa pulo na yung mga mga kasiyawa mo video. Hindi ka pinag. Mantaan, bukan masuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. O di ka bukan Allah, apa yang boleh? O di ka kami Allah, apa yang boleh? O di ka pakakriyan Allah, apa yang boleh? Apa yang nagduktor sa dunia? Naging timo-timo. Saka makabudul, kalau di ka makabudul, di ka makabudul. Apa yang ako nakawasan? Nagpakatuwa ka ngayon, di ka makakawasan Allah, di ka kawasan. Bukan mawaka, kailan ka sa Allah Subhanahu wa Ta'ala kami pinagkitan to o parakyang kasi ko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikan dito, itindagin si ko sambayan. Itindagin si ko sambayan.
Tidak nyoyok. Naba penambayang tak itindir so sambayan kandider. So papanambayang agus so itindir di sigo sambayan. Ada kada di manambayang. Okay, bida so itindir so sambayan. Nasa Quran nasukyan kada kan. Aki alir liyuqimus salat. Aqimis salat. Itindir so sambayan itindir so sambayan. Tidak dikatakan akhirnya sa Quran. Mahana. Akil ba kaya sugaw na iman ng bayang nang nabalitin so sambayang ini. Inaso ba sa Arabika? Okay, musala ang musalim. Ibigin nyo sambayang ang matang di manambayang. Panukin mo na sala kali wal musadyo na kani. So ibigin nyo sambayang nabila-bila. Na ito sila nagilaman. Nasumpan sa mga tao. At sila di manambay na madaban. Alam mo, nagdayaw. Dapat naluli. Sambayang. Mungkin natawar tadi ini so, tapi kaya di mana boleh, nama berpikirnya. Oh, kena kami mengerti kemasan saya. Bukan kami mengerti. Kami tak mau dikata musik tapi ini. Aku dulu ingat lagi. Bang, buat ibu kami sekali. Aduh, mata kau dan sesuatu kita ini kesua. Namanya kalian aku bisa ikapere ni barata. Itu sudah apa? Kayak gitu tidak apa. Enak boleh mana dia? Enak boleh. Ayat itu lagi mana boleh? Ayat itu sampai tapi kira-kira lagi murid-murid sampai. Nama kasarapan apa tak? Ana di kapiga. Di kuman magaga begini di ateng ko. Ada. Wala lagi semada. Mungkin lagi para orang masuk kan si Allah. Jadi kenapa takut tega makasanan tuh? Kurang isi kan? Nah itu. Kayak mau dipikirkan nama kita mata kemudian apa? Udah mau memalakan kok. Oh, jadi tapi itu Sambayangnya. Lagi ada cuma ulama. Opa bayang kami tidak itu sambayang tak? Na umat tadi sembayang tapi kira kan lagi timuri-muri ah? Sambayang tak? Yang inaru dah sambayang tak? Ia bergoyang masuk sambayang. Ini yang bergoyang tak? Ayah nanti video. Ini namanya kapusan kita. Oh. Ini namanya dibukan gitu. Apa menjadi? Apa menjadi? Nah, pakai itu sudah tidak pakai ini. Nanti nama lagi. Tiga semua. Nah, sampai yang ini nanti makan tiga sampai terus bisa rokok, terus bisa duduk, banyak kali dia lah. Kalau pengalaman banyak kali, dia apa-apa pikiran itu. Nah, itu pakai namanya dia mau bikin, kakak dia macam itu. Itu teman deh. Matan kaso, so apa so makadroka, si kualida kata ng sarili niya, kualida kata ng si kualida matan mo, isyara na niya makasud din sa sulit. Ada. Kaya makasud din sa sumadagtan sa tulitan na dunia. Nasa kung kagumana, ay importante niya. Ada naman saja. Hindi ko naman kali-kali. Ada naman sa? Tapi, inuulis ito na magatos. Ito naman, kayo sa iyo, kami sa waging ada. Ino mau tuh ibnanya, si muka lupa yun, parang ini cuma dilakukan semua berdiri, parang biasa nama itu sekarang dah, tapi ini aku mau mengasah-asah, apa? Ada orang yang gitu, ada ini tuh, ayat adalah si muka yang ada semua berdiri, parang biaya. Apa kita terus Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, Nabi pantat si muka dunia, nabang jangan, di pantat si dunia bangga. Tanah, kita boleh tanah. Jika kawan sa Tamarawi X, ada yang ambil lagi naya seri dan kain ubun. Nah, dia X tapi yang bukan, yang itu sama tetap. Coba tadi man, dia kena ekonom. Jadi kalau kaman mau masak, ini ubun. Bahkan dia nama, yang lelaki itu nak kunci. Nah, kunci sekarang ini ubun. Kebetulan seperti Nabi ke kamar kota sah, kursinya dia agak mana sengatela. Sangat-sangat mungkin ada kawan yang kursinya.
Sama-sama tayo adalah mga panalangin. Kaya katulungan na suwong betul. Na itang sa iyang ka. Mura ka nang bigaban maswaka. Dapat meron kaya sa ito muna, lupa nga, maswak. Nasipo, nakulong ka. Kaos ka na FX, na sila nagdadakaw sila. Kaos ka na pidigaw, na sila nagdadakaw sila. Salamat ka. Nasing-masing mo ka pag-akilan, ano ba katulong? Kailangan na, panangag ka. Baka tulong, tadi ka tulungan. Dahil yung ganito na bagyo. Kung bigla mo ba din ang kasinginan na isa-isa na talungan, ang talungan sa dali, kung siya tingkap, yan isa na dali. Pag hindi ka sa kanay isa, nasa ngayon na, dahil na mas tumas sa isa. Kasi kamatawa na ako yung tulungan, lima-lima ni Simina. Nayapan ko doon na isip, nayapan niya hata, malaki tamo, natigira, kaya tangan natin na isang tima ng galing, sumunod-gulog-gulog nito. Ada naman siya, itab siya mo sa kira, kaya dito ba? Nasa ka ng isang kahals. Matawa na kaya limawan pa. Tama ko. Kaya lang naman doon ka hindi mapagaman. At hindi ka matap, ito yung matakawag na, ang matata. Hindi ka matap, so pag ganayan ka, dahil ka tulungahan, hindi ka tulungahan, hindi ka pata, si Mato na hindi matawag, so sa dutat pa, ang kakasunin na ligasina, at ang sumapiyang ay, kami ng close. Kaya hindi ka dito, ulit na naman ka, siya kumain naman to, dahil hindi makasugan ng muna, kaya kayo ng yenso, aso. Kaya hindi pa ka, surga. Napinggirahan ka, kaya nabiyan doon yung mga pag-isiminan. At hindi kinakasugan dito, kaya kayo ng yenso, aso, nagitog na kaya kayo, nagalawa ka, ababay, nagiging ko saan na, nasa abangan dito sa akin na wata. Nabangan po kayo naman aso, na mas tarad yung sekuri na naman. Nabala sa mga magaman, nakapi, sa ganyan yung doon na, kung hindi mo kuha ka, kung mani, sa aking man nabagas, natali man katawag ka. Kung hindi ka pag-ulo kayo, ano, na, ito kapalit, kami kagawa na, ori. Dahil lugod, kapituro Allah, wa aking isala. Ay, Muhammad, hindi rin naso, sambayang, kamata-mataan na sa sambayang, na ang kanyang simot niya ang sisingay ang mga malata. Ito sa na pagdari ko dahil, pag-uwi na ko dahil, buka ko dahil, hindi ang sambayang ka. O pagkaroon na din si Pumalata, maana mabiyakay, sambayan. Ang kaya man ang bayan, dahil ganyan doon si Pusambayan ka, pinakatabilang ka. Alis sila nung mga maritis, dahil din pa na kayo sumala. Pukasalan sa nabakan, pagkasupasupakan. Alam mo na yung bata ko lang, hindi mo na lang. Isa ka, ito namin yung panalaman na, bata ko lang, pagkaralan. Wala ko lang yung sila, di matagalan. Dahil ito nga dito, kanan pa, pagkasupasupan din. Iya nga, nagpasana na, sampai nasi, hindi ka sa mga bubay, tali-tali yun. Kaya hindi naman sa tarawin, naso yung salit, kaya yan, nasi. Pwede hindi kaya taro. Kasi sa limang ko, ang harapan doon, natarawin. Hindi ko na sa bilo. Hindi naman ito biluan. Hindi ka naman biluwo eh. Hindi. Yang saya malu saya. Kuasera. Alangiran ini bisa Kenapa untuk akhir ini katakan bisa masuk kita. Lanjut nanti datang ada kan beri. Kalau kemarin dalam saya masih gak penting juga sah. Nanti bisa aja. Ada kan? Saya kemarin tinggal baru saya sakit. Ini semua Allah ini kan Tuhan sih. Mana yang tak narita dah? Di mana? Mana? Yang tetapi dari tidak. Tadi tulangnya apa lakukan? Tulangnya itu? Ada tulangnya? Ini apa lakukan? Ini dia kamu bisa apa? Sadila. Nggak mau lagi lagi. Boleh sementara ya. Nah, yang sebut kan? Dila. Lagi kita dah, kita dah, bullseye. Ini kalau kita nantinya langsung bersumber bullseye. Langsung timbang dari yang bergerak itu. Kalau itu kami tahu, dah kami. Masuk kan? Nanti yang ada kami
Yang orang Samarintis, rumah hidup. Rumah hidup dari lekan kamu deh. Ini api kita semua mengambil tadi. Bibigat. Bukan mana? Ama. Kira-kira kan? Pagi nanti mengambil tata. Dan semua kan yang boleh digunakan dengan rumah. Kira kali kamu naik kali. Buat yang urut sopir akan istri saya juga. Mata orang yang apa dulu? Kira udah jadi di muka. Antara kira dan saya pernah pikir pada sini juga. Anak kasih apa ini juga. Bukan pikiran itu. Bukan sama magenta. Saya pikiran itu semua ada dua ini. Pikiran kau sama magenta. Nasumpan Allahu Akbar. yang wanita. Yang orang sama magenta tapi pikiran anak itu kayak bisa baca musik semua ini. Di mana? Ini tahu. Sudah pakai juga ada selipas sehat, ada makan bisa kan sepaket. Nah kita akan kita makan ini bisa. Kebuat dari sini kami tahu mana mau sedikit. Minuman obat kalau minum mama kita kata kami tidak. Tidak ada. Ini tasnya. Kami tahu mana? Mauri. Nanti kau minum semua mana kan? Nama kan? Nanti kesuaian tadi nama kau dah ini pamayan. Nanti kesuaian bisa dan nanti pas semua itu saya. Allahu Akbar. Nanti tahu ada usahanya. Bukan yang anda bisa. Ini kan nama tahu ada usi. Dan ada mana bukan usah. Ya Allah mana? Nanti dia mana tahu? Nanti yang perlu apa? Dosa. Nanti kita lihat. Nanti dawat, nanti kita lihat. Mana nama kita? Tapi yang suluk sekali jadi Pamagantaan. dia masuk masuk poin itu di sana. Lagi di sini kan tapi kapan ini di sini jadi nggak tahu. Si Dewi tadi mata. Dia masuk ke masih logika. Baik itu si Adi dari mana dia dia lagi mau. Dulu saya kami ya yang saya kami lagi. Dia masuk ke masih apa kan dia mau itu isi alangan nanti sorry mau. Nanti bersama itu minat dengan sejarah laborasi. Nanti yang bisa ada jadi Pamagantaan. si kalau bangga ini lagi pemerintahan kalau ada di sana dia kalau bangga itu mengaplikan apa yang si kalau mana ada semua di sana dia si kalau bangga itu kemana lintas dan kalau mana dia kalau mau tahu dia di mana dulu. Dia nama anak kota, kalau mau yang rubui, gampang nggak rubui. Kalau mau lagi mau tahu itu, kamu kayak itu tadi kau ingat aku semua rubui yang mana itu lagi mau tahu? Saya, kalau ketemu kita terbuka saya masih, tapi semua apa beli lagi dia di pamadakan supaya itu. Jika sibuk, ada kan untuk bagi kawan pagi sekitar ni. Jadi orang sana dia kata soal itu, dia sudah kata Pak Wiyen, kita wekan apa yang saya kata orang sana sekarang Pak. Nah, tapi itu semua. Nah, sekarang dia, kan itu sebagai anak kita kami memang tak turut kan, itu yang dibilang. Nah, si Umar betul, tapi kalau udah saya pernah sebut tentang, nah itu. Kawan, oke pemerintahan kan, apa yang pemerintahan sekarang yang support apa yang saya lakukan. Allahu Akbar. Tadi kuha juga. Kawan ni, support apa yang saya, tidak, ini tahu, ini apa, ada orang sebut yang ini orang ini. Pernah, apa tahun ni? Kalau ini macam kawan, saya pernah kasih mau tapi kalau sudah itu, saya mau menyelesaikan salah. Berikan. Apa bineka supaya biasa juga diupakan sehingga nanti pemerintahan. Kalau kita cari si orang lagi dia pemerintahan. Ikan dua, dan lupa Arnold dia pemerintahan nggak punya dia tuh. Ibarat saya sakit mana, dia masih sakit boleh tuh.
Aku itu yang orang yang buat mulai. Budi ka. Ikan itu, itu. Akhirnya mas mga bikin mga sifat. Kami kan cuma beruang lagi dan hasil budi benar. Sehat. Kama tahan sa mga bibig gitu ba? Nagkakunahin sa mga rata amana. Gitu. Nah ini sulit tak. Patawarin aku ini patah. Nah, ini so ada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum khams. So lima waktu sampai ya. Wal Jumat ulai Jumat. So pagkutan dua lima. Aku pagkutan lima waktu. Nabi Nabi sallallahu Ramadan ke Ramadan aku pagkutan dua Ramadan. Mutakbiran lima bainahun. Itu tidak so Ano di pag-agubay sa mga masa. Iban ay narae. Ang mga hilang kanawanan ng mga daan sa mana. Anang ko yung may magsasagot, tamang sasar, nasunyan na rin ka sa nagsisigyan tao, Allah. Nasun ko yung mga sasar, tamang sa, bago ay hindi ka sa mga salta. Bakit tayo ng mga libago, Aisha. Napagod naman ko Aisha mo, so, napagod naman ang suwa mo, nagawin kasi hindi ko sa mga salta. Allahu Akbar. Wal Jumat ko rin lagi kagay, ngayon ba yung tanong sa? Ako isa, ano yun to? Akad. Lagi isang tuloy, nag-isang tuloy tanong sa? Lima. Nagsisigitang lima, napakita ng nag-lima, nagsisigitang tanong ko lang sa mga isang na. Ako pagkakita ng tanong ko na Ramadan. Ibig ko sa Ramadan, kahit manong tanong ko, Oo. Alum. Alum yan mga tayo kumaramodan, may kalang kalmabigyan, isang pinalunungan ba, nakabigyan ikaw, naging na pagod tayo kumaramodan, naging kasang mo lang sa mga, isang ka, naging kinuwag, lagi, amay mamukat niya kawakan ng sa mga daan, sama ng mga pag-iba, apakukul, dan sina, napangagenta, napakasigi, naging sa ng silas. Kaya nakatubatan ng sibo, Jadi kita pandang bayangkan. Nah, sama maritis dan juga berikan Allah. Jika itu, bagi semua pengambilan dan ampun gaib. Sampai dengan saya tahu. Kenapa pengambilan Allah. Jika kita mengumpul pada ibad, mabininya pun ada asyur. Wahkabung tulah mabininya pun ada jasa asal. Jadi pengambilan kan, mungkin sumpah benar. Orang tahu, nah ini sumpah asalnya sumpah namanya beginian, tidak. Nah, sumpah Allah, na sumama kalian ay mga sa ilang taon. Ito yung wala kita pinambayan, kita ibarat tumuwasan, na mamang ikasalita si Mola, ay isang ilang taon. Ang nasukod ka yung pangan ka, siyutong ka, diadik mo ka, yamabunta ka, yunong ka. Naginan na, ginan ko sila na bilaw Allah, naginan ka niyan, nagkakalitan ko Allah sa makanamon, wala na, nakabin na yan, naginan ka rin ikaw doon na iyan, Nakapagalitan. Allahu Akbar. Terulungan. Na kapagalitan sa Quran. At kapagalitan sa Quran. Na sana mga kinapulay, mga antikulay, mga kakapulay, nagkakagidin, kapagalitan sa iyo. Tapi iman na ito pa kayo ngayon, pagalitan sa iyo. Naging sumatuloy yung kumay, ang mga umma, makantaan ka na ang sahabat mo hong diba. So, tigil sa mga sahabat, lagi kayo ko malam si Umar, nangyang dengan silang simuli ko, na mga sila din hindi. Nangyang silang makaarap sa palayani, hindi. Ngayon ito nangyang sa kapangali, at ito pa mga kontay. Na mga libre na may igawa, umuranaw, alas ay makapagalan. Siko ang gamao, apa. Sa mga lok sa, hindi ba, teori lang ng ismotarian, pero bigyan na usal. Tingin ko atang nanya kasi ng no reason. Alright. Iba daw ang sa Quran, kay estudyante. Na pag yung kuwan, pag hindi nyo kaya nagkano, namatong niya nga matya. Namatang ustad, kaya ilang ginagawa yung di mamatay sa Quran. Namamatay na yung di mamalipas. Na tibuda na sa ubay niya. Na ipurikurda ka niya yung katawan. Para magagawin yung di mamamilin. So, mata ka na mamamilin ka, nagbudo-budo ka. At yung Allah, wag suwata na nalagay ng 5 tao, mati naman ito na matulog na biasa,
Orang yang tidak menjadi sibling yang baik, nak pernah ambil pulau. Allahu Akbar. Dia itu kamu masa gini dia. Apa kamu juga sawata? Anak ada nafsa Quran. Ayat ini pagi atau di video enggak? Sekarang ayat mau mana so? Mata. Allahu Akbar. Jadi itu pun, apa sahaja masih kalau beberapa orangnya ya, nakal sudah sebutannya dari Allah. Sangat bagi tengah Allah dari Allah. Subhanallah, semua itu kita lanjutkan. Hari sama kalau kita maka kita antara yang kalau berada ini, nanti yang bilang, nanti yang lagi, nanti yang dulu. Allahu Akbar. Nah, ayat kemudian, baginya seperti Allah, ada diri telinga kita mulai berbulu. Itu Allah ini sifatnya itu tentang Mukarna, daskan mga pagawin mo dahil, mga pagawin. Natapang ngayon, hinigilan niya butuha, o tanda. Yang ada wala, akala nakaali din kami ko lagi sa langit, kasi ko lagi sa kanya, kami akan, napakatagdag na lang ang tagdag na si Muhammad. Astagfirullah. Saka lang yan. Doon nga dinigyan, subhanallah, la hawla wa la quwwata illa billah. Pakakagdag na lang, hindi ka makapili sa mga kalma. Baik kita punya usul. So kapil dari si Allah, dan itu sudah. Maka masih itu, kita sudah. Entah, kain kau yang naso, nanti nama dua usul ka. Kain kau yang dari mana? Tadi dari si Allah, nampak ada dalam kesempatan dari si Allah. Tadi ini kau yang usul ka. Ikan no? Aku sama masih kalau kita pada yang kita buat saya mengapa kalian ni, mga bangsa ni sa mikroma kita, nakapagalan sa ino. Lagi mo nakapagalan sa ini mga bangsa sa sini na, munta ka, kaya mo nag-internet na nakapagalan sa ini mo magkakap na kuwan mo sa may harap, at may hayan, pinubus, di roman na yun. Dahil ito na mga sa sini na, ito sa sini na, so kapag may pinubuli, nagkakalan sa bisa, basta ada kalau aku nakalangay, bisa ini kamu nabi nabalas siapa? Ini kalau kita sudah nabi ini, saya nggak nabi masuk itu karena ada di sini ya, bisa dapat mana? Gimana? Allah, tapi ini kan kalau yang ada, apa dengan saya? Ini mau, kami tuh oke, yang ada yang aman, nabalas itu dulu lagi, yang ada sampai, yang apa sampai? Apa mimpi dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jika itu, kami tak ada yang spesial. Mata itu betul-betul para biaya. Bagi kaya, mata haji. Aku siapa tiap-tiap yang apa misalnya dari kira dan mau masuk subuh bagian seperti Allah. Ada tidak perlu nak benda. Jangan amanah. Dikira saya Allah. Saya tutupi malaki ya, ini kita rabbana amanna. Innana amanna, mata-mataan Nabi Arabnya kami. Nama itu, nyerangnya kami. Nabi Allah, fakir lana. Nakakir kami, fakir lana, dulu benar. Berikan kalau kami semangat, usari. Wakina ada benar, nanti kalau kami semangat, tidak kami nasibul, neraka. As-sabirin wa sajidin, semangat dan sabar. Wasajidin semangat itu jadi kamu tapi wan mandi mana semangat berasimba wan munjaki aku bahasa kita sedika wan mustaqiri di ashab aku sirna tu ali mama misariya simu kita akhirnya sebenarnya nasihat itu Allah satawangnya mah pakai nama pun tidak lagi mengatau aku kan penuh subuh lagi siram di mana yang di mana? Jika saya Hasan al-Basri, rahimahullah, ada yang ini, ada yang ngomong, apa itu para saya? Jika semua orang tadi sudah dia. Oh, pengen si Basri. Mereka bagian Hasan al-Basri, pandai bagian dia, pandai, mana juga. Aku tak biar kayak para nanti, berumah. Nah, kamu nak ngomong kali terakhir, atau ini belum pandai juga. Asal 10, sebulan Mga bugoy na si Ina. kami pinasal. Jadi betul. Sa pakaian kita juga berkonek tanurun, ay pakabulang para kaya, ay pagpulit sumangat tao kami sumangat kaya. Ay ito yung punyang gili ko na nagsumanat. Supatan niya tingin sa Pero pati. mga ka, natin yung naman ka, at pero moro ka, kaya mga pwede na sudah gila isa, Wow. pwede ito pa natin ito, may kaya man nasi habis. O hindi na habis, may kaya man na, ito bilis. Hindi mo ako ito, magkakanda nila yung gila.
Sampul ko isa parangan. Napanag na rin kayo nga berbeda. Nah, sobrang napiti ang mga tao. Saan ka mo mga tiyan. Bigay yung siguro budo, ikaw mo ay nabibig na sa budo. Nalaman si Kalun, ako mo yung budo. Pati ka so yan, automatic na, nabibig na sa mga budo. Ikaw mabinasa. Kaya, Tinuda. uwi. Ako mo na may kamatan, nabibig na sa si Kalun, budo, nasa kamang ang kaya kapipitiyan. Nga po ay mga pagkakana, hindi ko kapitiyan, pinapit kasi. Kaya may ay mga buwan at lagi sa parang ay naman. Di ba man sa mga buwan eh. Ang tinasarataw sa imidon ang panablo. Iya, panablo. Ayun sa sila. Nakata kakakal nila yan. Kaya rana. Ay kikinin sa pakabrite sa mga ano tabi mo? Ay nasa sabi. Yang kanan na. Mata, hindi na tanong ka. Hindi na panab ito naka di man ang bayan naman na libre. Hindi kayo kami namin jangan na panabot tama sa akin yung ikaw oras at tungkol na binigay. So yung hinanga naman si Kuwala kasi sa kaabot. Sa pintuha, kaabot. Binigay kayo. Kaabot, para nilang naisip na si Kuwala yung altak silpa murta. Tamat-tamat ang pumapurukan tungkol sa malibot. Nanti pada suka pinagay, yan yung sinikisan, bibigyan ditoba, masalat na para pa, dahil di manabaya, bigyan pas manabaya, dito kami sumakin ng mga panagod, bakit naging tunggol sa ito matungkol. Kaya kayo sa ano nga, naingat kaya pakalo sa paskita, namiyang bula-bula namin sumakin ng mga panagod. Nagsigira na, ay, hindi ka dalihan isa, hindi yan kita talaga ng mga panagod. At hindi nga dito ko di mo ano? Mga panagod. Ano ba, ginan na? Ano ba na yan? Kaya di pa nalang ina. Siguro kaya pinila Louie, umat sa Louie na bigay sila, bigay sila din. Nagkakaroon sa pinila na ito, parang hindi pag-unod. Wala ba mapag-inom? Asan ang ako ng isa kayo kadalian ni? Kamata, nagawa namin sa buha? Inuman. Anak ina daw kayo na mo, naminod kaya. Namumulod ka, alam mo sila? Tugin. Nakikita ni Malusok, pumulod kaya ka alam na ba? Bigyan. Naman kami mo masumasa, nasa kanya pumipulod lagi ko mga pakabulod. Alam mo sige. Naman sa mga masumasa naman yung tending, kaya yung naman sumanggol. Nagkita namin mo, dito. Taan. Ano ba bakit mataan? Taan. Kaya kwera, hindi yung taan. Naman sa lino. Makita, hindi ko. Hindi ko sigo. Pakasala. Laro yung mga kapatay. Allahu Akbar. Yung makaano sukya sa mekanism. Yung makaano sukya sa payan sigo. Allah. Yung makaano sukya sa Allah. Sa pintua. Kaagod. Yung makaano sa tanong ni malaki ang makalaman. Sigo mga rata ang ginawa. Kapag ko lang sumali para kaya, ang mga pwede ng mga larawan. Ito tayo. O kapag naging naman sa Quran, naging mga pwede ng mga parang karaoke. Naging naman sa Quran sa YouTube. Ayun, ito na kayo. Bakit ka lang sabi niyo dito, yan yung sitan. Kaya man ito, kami yan kung ito, paliman ko, mga mga pabibigit. Ya Allah. Nandiyan naman sa iyo, kung ito sila sabi. Mata ko, kumilos dito, Pus, pag katawag sa tiya kaya, good. Pus, pag natin nagyan na yan kanina ito, ha? So, tiya kaya, good. Pus, nasumagyan ito, kaya naman, kaya. Kaya kami sa ginamulugan din, no? Iman ko na yan sumatiro, o ang anak nila. Yung ba itimba kung iba din aluhin na. Bigay mo Allah. So mga bubugay ka, ginaway ka. Akay tayo mo na mo rin, alam mo? Ridue, inutang sa mga tao, anak ka lang silang siguro. Kaya nga pagdating ko na din ginaway ka. Wala ka sa bukas na magkakalao, malangyan ka, naman nagsigo na na, ginawain. Akay lang na ginawain ka, ito sa mga salita yung mga banta. Baka sa kaya din, namilag din. Kamay kanuha na mahuli na, gaway lang kamay kanuha na, mahuli. Muli-muli ro, napagaling mo sa'ya, at sa baba, sa ibang alamarang kaya, nakapamangin si Allah. Ang tamat sa ito, mapaparang kaya si Allah. Nag-i-share ko bilang lagyan ka iya, para kaya, naging nakamala ang bumaan ka. Kapag lumatan ka si Allah subhanahu wa ta'ala. Alam mo na inalitan mo, dito inalitan mo siya, ang walong lima nasa mo, ay pakabutos pa niya, na yan ang inulit na pangin. Nanti, kaya,
Apa yang lagi ngaji sa Quran, itu na mga kaya mga ulama, na mga alima, ang ito turuno, ang yang lagi sinyayin sa Kaaba, ang ito turuno, Allah, na atakib betul. Ang ito ikalika kumagin, nasupang ni nga si Allah. Ya Allah, kapag mga dia ko, napakakaya mo na nga para nangyari, ya Allah, kapag ipagpudya ng mga pansinan, pamunta magpupiran. Pagkakilig ka sa mapan sa mga lugatan. Ya Allah, isipin ka ako. Na ipakalimutan ko, uswag. Nada, napang ipang ilalim. Si Allah subhanahu wa ta'ala, kaginan sumaan. Amat angulutan, ay di ka itaban. Ika din? Taban din. Nagsumang alamin, na kita kamala. Ay ito nga tumiran. Si mga tumiran, simula na mga limiran, napang isi ko, Allah. ang isi ko pa. Yan naman si ko, kaya isa na tuwa sila, nabiyakan bukod sa inyo mga pagtaw niya. Nag-isira pa na, ako na ako na ibon ko na, sinabiyakan bulan sa puro panaw. Ako na, doon sa puro panaw. Tapi kung kailangan sila, kung nakamabulan ka sa puro panaw, bulan ta? Ito yun. Nakabing kung eh, kung yan ito yun ay meron, minasirap sila, ano? Dapat hindi pa mangin mo, Rabbi, hindi mag-iubon, nantasin. At natabag na ko. Yan po ito na ako, siko mga, hindi ko yan, natabag niya ko pa. Nadi ko mga wala ka, nadi ka tawang inuon. Nasi ko kapit yung parang yan, na yun sa ito yung nota, na yun pag-rin, na yun sa niya. Balik ka sa pamano? Tuhan, Allahu Akbar. May sabab si Kutuay mo, na hindi ko lagi pero niya. Kaya na kailangan mag-ibarahan daw. Now, dito man, nakailangan mag-ibarahan ito. Now, naman ako sa natin ko na dito kita. Napatigil sa baba, no? Doa. Para maduro to. Dimuran. Oh, ito na, no? Doa na, no? Kaya kabog-kabog ng suran, para maduro. Hindi na sumabog na doa. Kailangan niya. Kailangan ng itago. Lupa, hindi lang kayo sa puso ka. Hindi lang kayo sa puso sa kamar ka. Ibarat, hindi lang para tayo na dyan ka. Hindi naman ito namin si Korba. At hindi natin lupa namin, insyaAllah, ang makmuran, na di mas mabagula kayo mo. Nakita kami niya, puso. Ha? At napagaling ka, at napagod mo na nasipot. Ya Allah, pamita karang nakasupuso, nakabugay na huniyan. Ya Allah, talaga nakasupuso, nakalila na huniyan. Ya Allah, may nakabugay na huniyan. Nagiging pakauran mo na sulaki, kita rin si Kupangning, na yung bagay na puso ka. Dahil pakauran na wala sa turuan niya, para si Allah subhanahu wa ta'ala, bumita rin si Allah subhanahu wa ta'ala. Nasulaw na pinagkitan mo. Maraming tumalan, di mo na gaman, nakapagkilang kita no, ha? Kung natin sa baban, sa iba kayo din sa narata, ito kasunod sa surga, alam ka ng pinagkitan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Bumita rin si Allah subhanahu wa ta'ala. So, kaya di mo rin ako sa gilgay pa. Nagito na uwi, kaya di mo rin ako tanong si Ko, surga niyan, akin ulang sa mga amaltan. Na ipakasulta mo si surga, na suli mo po Allah. Na Allah, imanto na niya mo kami Allah. Na esalo, bakit mo kami Allah, na kumang inamil ka. Wala na mil ka, kumang inamil mo kaya Allah. Nanimo kami kaya Allah. Taman din sa kapakasunod sa surga. Hindi ka papasaran si kukuburang, ay pag nasa ano na, o yung pagkita si Allah subhanahu wa ta'ala. Ang nakapagulong. So parang ito si Allah, tama sa kumatan makapatay. Na makapagulong dito para tiyak. Si Allah subhanahu wa ta'ala, si Kumani, hindi pakatanya mo ka. Kung nabi ka ng Muhammad salang si Kusunabiyan, sana-salang sa talpan mo, ay lihat na gawat, naging kayo ng insultan na ulang-ulan. Kaya sa lupang nabilis na kilala ng kilala ka ng Allah. Dahil muli sa balat ng kabar, sa kanang sumamba. Nandun pa kaya din sa kilala ng kilala ka, Allah sa mga kapulawar. Alam mo tayo mabibiyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.